If you want to waste your time, you should go to Simple CM's channel. There will be content with no meaning and no purpose at all. Like, subscribe, comment below, whatever, and remember, rock on! Jet planes in the night sky with you, getting high in the sunrise with you, getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, no I do. And I wish that I could build a time machine, 'cause time moves on, and now you're gone. Oh, if only I could build a time machine, I'd come and get you. I can't forget you. I miss you, I miss you, I miss you all the time. I wish that you were mine. I miss you, I miss you, I miss you all the time. I wish that you were mine. Hello guys! Welcome back to my channel. And matagal-tagal akong hindi nag-upload ng video sa YouTube guys. It's because I've been really busy. Tapos ngayon, kararating ko lang from work and it's 5 in the afternoon. So kaya mag-video tayo ng konti-konti lang. And I'm gonna upload more videos later on. Right now, it's just, kumusta na kayo dyan? Ewan ko ano, basta kadarating ko lang guys, sobrang busy talaga namin. Tapos, parang, alam niyo na, it's pa-winter na dito. And, madilim.
Madilim na dito sa Denmark, guys. Tapos umuulan-ulan pa, so medyo nakaka-depress ng konti. Pero hindi naman ako depressed, but it's just, the energy is low. Kasi nga, madilim na, umuulan lagi, and I've been really working hard. The other day, yung work ko 6 in the morning, nauwi ako dito mga 4, so that was like 10 hours work. And then today is actually just a short time duty because I went to work 9:45 and off at 4. So, yeah. So, medyo may energy ako ngayon ng konti, kaya mag-video-video na muna tayo. And then, I'm very happy, guys, kasi nga, hindi naman talaga ako ganun ka magaling magluto. Kaya yung asawa ko talaga yung nagluluto for me if I'm craving for Filipino food. So, siya yun, yung parang, oh, I really wanna eat this and that. Tapos, nagsisearch siya sa YouTube. Tapos, siya yung nagluluto for me. And, recently, mga 3 weeks ago na ata, may nakilala akong Pinay and she's really good sa pagluluto. So, ginagawa niya is, nagpo-post siya ng food online, tapos sa Facebook, tapos nag-ano siya na whoever wanna, wanna order food. So, yun, nag-order ako ng food sa kanya and sobrang happy ko kasi yung mga food na hindi ko talaga nakakain dito is nakakain ko na. Ang dami niyang alam na lutuin and magaling din siya magluto talaga. And today nga, nag-order ako ng, ano ba in-order ko today? Nag-order ako ng laing at nag-order ako ng palabok. And yun yung lunch ko, pero dahil busy nga, hindi ko nakain lahat, so dinala ako dito and I'll show you. Sobrang nakaka-happy lang, guys, kasi 'di ba, kahit saan talagang parte ng mundo may mga Pinay at Pinoy talaga tayong mga nakakilala. And good thing madiskarte talaga yung mga Pinoy ba. Yun. So happy ako kasi pag nag-crave ako ng Filipino food, pwede ako mag-order sa kanya. And at the same time, kumikita siya ng konti. So yun, win-win situation. Pakita ko sa inyo yung food, guys. Sobrang sarap. Ito yung palabok na order ko, na ko na siya, medyo na-order ko na siya ng konti. Ang sarap niya, guys, grabe. Tapos kinakain ko siya actually ngayon, parang snack lang. Yan. Meron din ito, laing. Bali, dalawang food yung in-order ko sa kanya. Tapos ito, guys, sobrang sarap niya din. Talagang sobrang nakaka-happy lang. Yan! Yumsy! Yun, guys, sobrang nakaka-happy lang talaga kasi yung mga food talaga na nag-crave ako, pwede niyang gawin, ganyan. Tapos mabait din siya. Tapos sa shopping mall na nagwo-work ako, walking distance lang yung bahay nila doon, kaya she can always just deliver the food to me. So yun yung bagong news sa akin dito sa Denmark. Yan. Pagod ako, guys, pero it's fine. And guys, hindi ako masyadong active ngayon sa YouTube kasi nga sobrang busy ang daming dapat gawin. But guys, I hope na mag-support pa rin kayo and watch my videos kasi nga pag magkaroon ako ng time, talagang everybody na nagvi-visit sa channel ko and nagsasubscribe and nagli-leave ng comment, ginagawa ko din yun sa mga channels ninyo. Pero it may take time kasi nga busy tayo sa ating buhay-buhay dito, pero lahat talaga yan binivisit ko pag pag na heart na at tapos na like na, ibig sabihin nagawa ko na yung dapat gawin sa mga channels nyo. Yun. So, today is day today? Today is Wednesday. Wednesday today and Thursday, Friday work again. And Saturday, Sunday, day off. Pero alam nyo naman yung buhay natin. Pag day off, hindi naman talaga, day off lang dun sa work. Pero, pag day off, hindi talaga day off kasi pag nasa bahay, walang katapusang gawain. But then still, I'm very happy kasi may work tayo and everybody's healthy. Nasusurvive natin yung mga COVID na yan. So, yun. Guys. Yun lang. Update ko lang kayong konti sa aking buhay-buhay dito. And later on, I'm gonna make another video and hope yung video na yun ay makabuluhan.
Yun guys, thank you so much for watching. Have a great day.